to my YouTube channel. So for today's video ay gagawa tayo ng squishy at papakita ko sa inyo mga nagawa kong squishy. So ito na siya. So bale 13 or 14 silang lahat. So as you can see, first vlog ko pa lang to sa YouTube. Kasi sanay ako magti-TV lang. Kasi nakakahiya. So, please subscribe to my YouTube channel and click the notification bell for more upcoming videos. So, mag-like na rin kayo. Okay. So, pagka-snap ko, nandito na silang lahat yung mga materials. 1, 2, 3, go. So, andito na sila. So, eto. Parang na-excite ako ng onte. Parang may kulang. Tape! That's what. So, ito na. Yung tape dispenser. Ito siya. Galing sa HBW. H pala yun. Dito ko ilagay. Ay, dito na lang pala. Bigyan naman ako ng ate ko. So, bali ang kailangan natin ay Sharpie na kulay black. Shake, shake, shake. Kasi parang nung ginamit ko to last na gumawa ako ng mga squishy. Parang nawawala na siya ng kulay tinta ng ink. So, Sharpie siya. Oh no, paulit-ulit. Sharpie ng Sharpie. Yan siya. Para naman nagfo-focus. At gunting. At kailangan natin ng colored paper na orange. Ginupit na namin ang kalahati. Kasi hindi naman natin kailangan ng lahat ng colored paper na details. Yan. So, magdi-detail tayo mamaya. Nga pala, magsha-shoutout ako mamaya pagkatapos nitong video nito. Diba? Okay, so lalagyan na. Bali nga pala, ang gagawin nating squish ay crayon. Okay, 1, 2, 3, go. So yan, lalagay ko na siya ng tape bago. Lagyan ko muna ng yan, dumikit sa isa't isa. Ano ba ta? Papagitin to ba? Hawakan mo na hangin. Hindi. Straight. Ay! Nalaglag. lang. Hangin kasi. Dito mo muna lagyan bago dun sa iba. Okay. Parang Ano pa na dyan? So, lagyan mo na ng mga drawings, mga ganyan. Parang mukhang maganda. Parang crayon ba? Wait. Gawa muna tayo ng mukha. Crayon ba? Merong ganito? Wait lang, tatanong ko lang kay ate. So, yan. Ito na ang itsura. Pinatay na namin yung light. Yan, drawing yan. Oil pastel lang. Gawa ni ate. Magaling sa art. Oil pastel lang. Tapos, lalagay na natin yung stuffing. Yan. Okay ba? Okay. So, yan guys. Ngayon na para ako mag-shoutout kasi parang alang tayo. Malulubat na ito. Ilang percent. Hindi siya bumaba. Tapos, shoutout nga pala kay ate ko, Ate Yiesha. Kasi ayaw niyang ilagay sa comment section. Pasalita na lang daw. Tapos si ate, yun lang, wala na. Meron pa po, pa-shoutout din po kay Ate Fersha Chelsea Bakal. Oh my gosh! Kakaya talaga. Bakit siya mahihiya? So yes,
Ibak na natin ulit. So, yan, iti-tape na namin yung tip. Itong pinakamataas. Oh, para siyang totoo. Oh my gosh. Ganyan. Pakita ka naman. Ito mo, nangyayari na siya. Gupitin natin yung natirang tape. Yan. Isa pa nga. Ito may shadow. Yan yung shadow. Ayaw niya magpakita sa inyo guys. Nahihiya. Sa shadow na lang daw. Hi guys! Hani, nag-hi guys na siya. Ayusin lang natin. Pero okay na yan. Maganda na naman. Eto siya. Nilining pa namin siya. So, ipapakita namin sa inyo yung... Wait! I-ano na. Texture. Oh my gosh! Oh my gosh! Holy moly! Ano to? Para siyang isang... Ew! Ang lambot niya guys. Tapos ang ganda. Parang itong pinakamagandang squishy na nagawa ko. So, ito na siya. Papakita ko na sa inyo yung iba na squishy ang nagawa ko. So, 1, 2, 3, go! Hindi. Okay, ito na siya. Nasa brown bag. Una, ito. Book. Epic fail. Yung mata niya, kulay yellow. Pero, malambot siya, super. Delivery! Delivery for me. Akin ba to? Anong tawag dyan? Book squishy. Slime bang nasabi ko kanina? Squishy, squishy. Ito'y bag squishy. Handle, tapos mga mukha. Hindi siya epic fail. Maganda lang siya. Yan siya. Delivery! Ah! My gosh! Ito ang pinakaunang slime. Pinakaunang squishy na nagawa ko. Yan, unicorn squishy. Maganda siya. O, maganda yung pagkakagawa ng mata. Pagkakagawa ng carrot. Tapos yung smile lang. Delivery! Oh my gosh! Ito yung pinakatagal na ginawa kong squishy. Yan yung calculator squishy. Ito yon, yung may smiley pa dyan. Ito yung mga numbers. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 0. May nakasulat sa kanyang love. Hindi niya makita kasi hindi nakapokus. Yan. Delivery! Ito yung gawa mo eh. Yung gawa ni ate. Malambot naman siya. Super. Gawa niya. Babae. Sure ka, maganda to. Maganda naman. Hindi maganda. Parang Hindi. aso. Oo nga. Pero, para sa'yo maganda. Malambot siya. Maganda. Pangit yung, pangit yung ginawa mong design. Pero, sobrang lambot. So, I appreciate it. Delivery! Ko po, ba't ito pinakita? Oh my gosh. Tinry kong gawin yung pineapple kagaya ni ate yan. Ito yung gawa ko. Yun yung gawa ni ate. Para siyang maganda. Ang layo, diba? Ito maganda. Ito yung pangit. Tinry kong gawin yung kay ate. Pero, ang layo talaga, guys. Ito mas malambot. Ito mas matigas. Pero, okay lang naman. Kasi, I tried my best naman, diba? Delivery! Ay, pumatak sa cloud. Joke lang. Ito yung pencil squishy. Yan, malambot siya. Pencil. Delivery! Dito ako nagkasala. Pero ang ganda ng design. So, comment down below kung ano to. Tapos na? Okay na? Ito yung cake. Pinagdudusahan ko to. Bakit ko ito ginawa? Pero malambot. Delivery! Oh my gosh. Favorite ko tong design. Tinry ko mag-cursive. Ang ganda.
Tapos tinaray ko maglagay ng mga design yan siya. Tapos yan. Triangle. Super lambot. Maganda. Delivery! Gawa mo yun. Ito siya. Burger. Na dalawa lang yung sure ka ba? Parang kulay onion. Tapos sa likod, nag-ibang kulay. Wow! Magic! Pero ito, ang liit ng mukha niya. Like, inibini like that. Sino may gawa niyan? Si ate. Pero malambot. Malambot. Delivery! Ito yung unang gawa niya ng burger. Burger rin to, pero mas maganda to. Ito. Hi! Burger! Ang cute naman. Pag ibibin mo, nakaganyan. Delivery! iPhone 11. Sino may gawa? Ako. Tinaray kong gawin kay ate. Ito yung pinakamalambot na squishy. Ang ginamit talaga namin dito, foam. Ito, kaya siya bad tape job siya, pero maganda yung pagkakadrawing ng apple. Tapos yan. Pero pag ginanon mo, parang hindi siya nasisira. Heaven. Power. Yan po talaga! Okay, next. Wala na. Magbay ka na. So, hindi pa tapos, di ba? Hindi ka pa nakakapag-lastro. Lastro, pag may intro, mayroong lastro. So, yan guys. Thank you for watching my video. If you want some more videos, just like this video. Oh my gosh, paulit-ulit sinasabi ko. Basta mag-like, share, at subscribe na kayo. At click the notification bell for more upcoming videos. Nire-remind ko lang sa inyo. Huwag niyo sinabing. Inulit ko lang kasi baka paano yung pagkakasabi ko. So, yan na nga. That's it, guys. So, bye guys. Thank you for watching my video. Apa? Hindi ko napipindok. Ulit. Apa?